Good day, Ma'am and Sir. Nandito tayo ngayon sa DA-ATI Bicol upang sagutan ang mga frequently asked question patungkol sa top 5 paitaas. Nandito ngayon sa Sir Choi upang sagutan ang unang question. Ano ang balsa? Ang balsa po ay isang grupo ng mga volunteers na member po nitong organization na to. Ang LSA po na siyang nagre-represent nito ay mga schools or mga institusyon na pinag-aaralan ng mga farmers natin dito sa buong Bicol. Meron po kaming 160 na members dito all over the Bicol region. Ayan, sila po ang tumutulong at nagbibigay ng kanilang oras upang makatulong po sa ating mga magsasaka dito sa Region 5. Para sa pangalawang katanungan, Mamay na, ano ang paitaas top 555? So, ang paitaas, top 555, paitaas means promoting agro-enterprise innovation towards achieving agricultural sustainability. Top 555, ito yung ating goals, no? So, ang ibig sabihin ng 5 na ito, 5,000 farmers producing 5,000 tons after 5 years. So, this is a market-driven production na project. So, lahat po ng mga tanim, na mga crops na kasama po sa paitaas top 555 ay resilient po sila sa mga bagyo. Madali silang na itatanim dito sa atin sa Bicol region. At may market. Yes. Yung pinaka-importante. Yan ang pinakamaganda. Yes po. Para sa pangatlong katanungan, ano-ano ang mga pananim na kasali sa top 555? Ang mga pananim na kasama sa top 555, yung top typhoon resilient crop gaya ng kamuting kahoy, yung lakan white, tapos yung ubi, kinampay, tapos yung malunggay, oraro, tanglad, and taro. Yun po yung natin, kompleto bali shop, yung mga lot natin, halimbawa yung mga shaded area gaya ng oraro, pwede nating itanim doon, tapos yung mga lowland, yung taro, tapos yung kailangan ng mga sunlight na 6 hours. Ito po yung ubi, tsaka yung kamuting kahoy. So, kompleto po ang ating produkto sa iba't ibang klase ng lupa na meron tayo sa Bicol. Para sa pang-apat na katanungan, Ma'am Jen, ano ang mga hinahanap na katangian ng produkto para sa top 555? Ang lahat ng produkto ay na binibili ng fresh or pwede ring dry. Then, all the farmers are to be clustered by the nearest LSAs and depending on the area. Sometimes available ang tracking, sometimes available ang processing. Pwede bang lumahok sa top 555 ang ordinaryong magsasaka? Actually, sir, kahit sino pwede. Lalo-lalo na yon, mas prepared natin yung mga maliliit na magsasaka, yung mga farmers na maliliit. Kasi mas matutulungan natin sila kumita. And then, mas maganda sana kung nakapag-cluster sila. Or kaya co-ops, kasi yung mga planting materials, mas madali nating maibibigay sa kanila. So, dapat meron silang, kahit yung lupa nila nasa kalahating ektarya, pwede na po yon. So, yun lang naman po ang mga requirements para makapagtanim sila ng doon sa top 555 natin. Para sa pang-anim na katanungan, Ma'am Danica, paano lumahok sa top 555? Ang mga interesadong farmers na gustong lumahok sa top 555 program ng BLSA ay maaaring umattend muna ng orientation na ginaganap kada probinsya or mag-abang sa page ni Umaestro TV sa mga LSAs na nag-i-engage sa top 555 and sa top 555 paitaas. Pwede sila makipag-ugnayan doon para malaman nila ang mga polisiya at kung paano makalahok sa top 555 program. Para sa pang-pitong katanungan, Ma'am Net, saan ibinebenta ang mga produkto under top 555? Ang mga produkto ng Top 55 program ay maaring ibenta sa bawat distrito kung saan may active learning site on agriculture na engaged sa Top 55 paitaas program.
Ito po ay pinagtutulungan ng learning site na mahihanap ng market and logistic ang inyong produkto, tulong sa mga landless holder and small farmers na magkaisa sa pagbebenta ng malaking produkto para matugunan ang mas malaking demand sa merkado. Bukod sa pagbili ng produkto ng magsasaka, ano pa ang benepisyo na makukuha ng mga farmers sa paglahok sa Top 55? Ang benepisyo makukuha ng mga farmers sa atin is ang training. Yan ang una nating binibigay sa kanila sa tamang mga technology ng pagtatanim ng mga Top 555 products natin. At tutulungan namin sila especially sa marketing. So para itong mga produktong ito is mailabas natin sa merkado. And of course, tutulungan natin sila na ma-access ang mga government assistance para mas lalong mapaunlad ang mga ordinaryong magsasaka. Para sa pangsyam na katanungan, Ma'am Sally, ano-anong ahensya or organisasyon ang tumutulong sa pagsulong sa Top 555? Sir Nino, ang unang-una po nung tumutulong sa atin dito ay ang DA, Department of Agriculture, at ang ATI, Agricultural Training Institute. Kasama din po ng tumutulong sa atin dito ang KATSU, ang Catanduanes State University, at ito pong Dr. Emilio B. Espinosa Senior Memorial State College of Agriculture and Technology. Meron din po tayong mga FCAs, NGOs, at may mga LGUs din po na nag-i-engage sa Top 55. Para sa ating last question, Ma'am Aina, gaano kadaming produkto ang maaaring ibenta sa Top 55? At ano ang benepisyo ng clustering? So, pag gusto nyo sumali sa Top 555, number 1, kaipuhan, mag-attend muna kayo ng orientation. So, kada probinsya po, nagsischedule kami ng mga orientation. So, pangalawa po, pag naka-orienta po kayo, kailangan maghanap po kayo ng cluster. Usually ho yan sa barangay or munisipyo. Kung mag-isa lang kayo, individual farmer, or within the association, kung individual farmer po kayo, pwede naman po kayong isama namin sa mga association na cluster. So, si cluster po ay grupo po yan ng farmers na 10 to 15 yan. Dahil limitado po ang natin, ang mga facilities natin at mga truck. For now, sa ngayon, limitado pa po yan, kailangan po nakaschedule ang pag-harvest ninyo. So, ibig sabihin pag mag-cluster na kayo, i-register nyo po sa amin yung cluster ninyo. Pag magtatanim na po kayo, sasabihan nyo po kami na magtatanim na kayo. Sasabihan nyo po yung coordinator ninyo or facilitator po ninyo na magtatanim kayo at para nakaschedule na yung harvesting po ninyo. So, sa isang cluster po, kailangan maka-harvest po kamo ng 3 tons para sa fresh, tapos 5 to 7 tons kung root crops ang fresh po ito. So yun po, dapat registered, dapat scheduled. Yun lang, yun po ang yan. Naway nasagutan namin ang mga katanungan ninyo. At kung kayo ay interesado na mag-engage sa Top 55, ipa-flash namin dyan sa screen yung mga contact information nila. Maaari ninyo silang i-contact via number or messenger. Halina't magtanim ng Top 55 crops. Kagaya ng kamuting kahoy, malunggay, ube, oraro, taro, at tanglad. Dahil dito, may posibilidad tayong umunlad. Yun lamang mga mami, sir. Happy farming! Bida ka, magsasad at mangingista. Progresibo! Progreso Bicolandia!